So mga kabana ipapakita ko lang sa itong itong video na no kung saan itong si Miresco Comorino tila ay uh, nakikisabay na rin sa uh, hamon ng taong bayan na magpa drug test lahat ng uh, tumatakbong uh, kandidato sa pagka-presidente ngayon itong si Miresco Comorino itong umaga na ito ay pumunta sa sa no sa PDEA at nagyabang pa ha nagyabang siya sinabi niya tanong kasi ng media dito eh, sabi niya, eh, bakit sa PDEA? Eh, sabi niya, eh, para official. So, ibig sabihin, yung mga ibang nagpapadrug test na hindi sa PDEA ay eh, hindi pala official yun. Yan ang sinasabi ni uh, Mayor Mayoris dito, mga kababayan. No? So, sabi niya, eh, hindi para official eh, sa PDEA. So, ang drug test naman dito ay hindi siya ihilang eh. Alam naman natin ang ihi ay may expiration niya, hindi naman 'yan madidetect talaga eh. Kaya nga yung hamon nila sa ano, taliwas ito sa mga kritiko ni Bombom Marcos. Nang hamon nila ay sabi nila, ay gusto namin buhok para malaman namin talaga. Eh bakit din, hindi niyo din nila eh, hamonin din itong mga dati itong ano mga no, buhok ang gagamitin, 'di ba? Para so, para may selective itong mga anti-Marcos eh. 'Di ba? Ang hindi lang natin nakikita ay na na-drug test itong si Pacquiao, wala pa uunang nakita 'no. Lainey at saka itong si Kiko at itong si uh, Lainey Robredo o Kiko kasi ano naman yan eh Vice President. Pero si may ano eh nagpapadrug eh. Si Lakson, ay si Soto at saka si si tawag nito si uh, Soto nagpapadrug din yung Vice President ni, so ni na si, si Ong nagpapadrug test din. Dapat mapadrug din. Si Inday Sara Duterte nagpapadrug test na rin at negatibo din. At itong pagpa-drug test ni ano at impernis lumabas kaagad din naman ang resulta at negatibo din naman si uh, Mioris Comorino. Oh, tayo, yan, no? Nilabas na ng uh, PDEA. Yung, yeah. ano? Dahil sabi nga ni Isco gusto niya ay <coughs> eh, sorry uh, gusto niya official daw no? yung uh, drug test niya kaya pinili niya daw sa office ano sa PDEA yan no? oh, yan ay actual na, na nakukunan niyo nakukunan ng camera ng uh, kanyang mismong staff siguro kasi sa Metro Manila ano naman to nakuha ko eh, isko uh, basta Metro Manila page na itong uh, ginawa ni Mio Isko Moreno ng ano ng itong picture niya ginawa niya so yan Punod? so yan ang up ni ano ni Mio Isko Moreno at saka si Dr. Ong na kanilang uh, pag drug test kita niyo naman siguro no nakikisabay sila talaga so yan yan ang aktwal na pagkuha ng ihi nila <laughs> para i-drug test sa pideya. Yeah. Yan naman ang labas ng resulta na ipinagmalaki ni Mieresco Moreno na negatibo kami sa negatibo kami sa ano sa umbaga, sa drug na hindi talaga kami gumagamit. So baka in ko na 'yan diyan, diyan banda yung picture na yan at may ipapakita ako sa inyo yung video. Ito yung actual kanina yung pagpasok ni Mieresco Moreno na kumuha ng uh, pakukuha ng drug test niya sa pideya. Uh, may mga tanong kasi media dito eh. Ah, medyo panoorin niya natin ito. Bali. <laughs> Sorry. Ito pala. lang ah. talaga siya ng media mga, mga, mga no? Okay. Good morning. Good morning. Mayor, sa inyo. Good question. Bakit sa ka magpapa-test? Eh, para official. Oh, mm. see you later. Di ba ito yung official na anti-drug uh, ano ng gobyerno? Yes. Sige, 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 So, yun ang sagot ni, ah, hindi na dyan. Short video lang naman kasi, 18 seconds lang. Sabi ni Ms. Comrino ay, di ba ito yung, uh, ito yung uh, official na drug uh, testing ng goberno? So, ibig sabihin, mayroon na naman si Ms. Comrino pahawating dito, no? Kaya siguro alam nyo na kung sinong tinutukoy niya dito na pinaringgan niya naman na mayroong, uh, Siyempre, alam mo na, yung iba kasi ay napadrug test. Si Mayor Sara Duterte, hindi din naman napadrug sa, ta, sa drug enforcement eh. O PDA eh. Di ba? Hindi din napadrug si, ano, si, si Inday Sara Duterte sa tinatawag na PDA. Kung sa, hindi ko magkakamali, mga uh, kababayan ay eh, ano din eh. Uh, sa ano din eh, sa private uh, hospital din. So yan, nagmalaki ni Mio Rizko At saka, idagdagdag ko lang, itong hamo naman ng mga uh, kritiko ni Marcos, ayun, sabi nila, eh, dapat daw si Marcos ay mapatisting ulit. Hindi, eh, kaya tinanong ko kagabi, so walo lang atang sumagot na ang iba gusto rin, ang iba hindi. So sa akin, para sa akin ang opinion ko, dapat siguro mapadrug test na rin si dito. Pupasok na rin dito si Bumbo Marcos sa PDEA para mawala na yung agam-agam. Kasi yan ay ginagamit din naman ng mga kalaban eh. Di ba? Siguro dapat uh, pagpapadrug test na rin ng ulit. Ulitin ni Bongbong oh, Bong Marcos yung kanyang uh, drug test. Kung anong hamon ng mga ano, ng mga kritiko niya. Sa, dapat uh, patulan niya na eh. Like uh, sinasabi ng mga kritiko niya. Ano, na, sabi niya eh, bakit eh, hindi buhok yung uh, gamitin natin? Para malaman natin talaga. Kasi, ang uh, nag-ugat yun kasi yung issue niyan mga kababayan. Doon sa banat ni ano ni President Duterte, da, uh, mayroon daw ang cocaine user na tumatakbong presidente. So ito, ang tinutumbok talaga diyan ay uh, ano, ay uh, itong si Bongbong Marcos. So mag add ko lang dahil may nag-comment kanina doon, lalo na sinabi, no. Nagkaroon kasi ako doon ng uh, sorbing. Uh, gusto ko sana palitan ang pangalan ng channel na ito. So, totoo lang, hihirap mag-balance dito talaga eh. Pakihirap mag-balance dito dahil ka magko-comment ako sa isang uh, ano halimbawa, hindi talaga may kasi sa isang uh, halimbawa, vlogger like si example gamitin ko. Sila ni Dante Marabilias kasi, mayroon silang um, ini ano eh, may sinusuportahan sila like si Bong, eh, Dante Marabilias ay Bongbong Marcos 'yan. So ako hindi ako pang kapag decide kasi once nga gusto ko sa isa, tatakihin naman ako ng isa, sasabihin no, oh, unsubscribe dahil uh, si ganyan ka. Bias ka, ganun ka. Ang hirap, ang hirap kaya siguro Balang araw siguro makapag-decide magka, ako kung sino talaga yung uh, aking ano. Ang hirap eh. Ang hirap. At saka hindi ko naman masasabi na sinasabi din naman ni eh, ano na sabi mayroon na nagko-comment. Uh, akala ko ba eh tapatan mo si Banat Bay. Wala akong sinabi na tatapatan ko si Banat Bay. Ginaya ko lang yung pangalan. Sa totoo lang ginawa ko itong channel na ito. Hindi naman siya talagang ang bala ko lang dito. Pinur post ko ito para doon sa Ivermectin na di ba nakaraan nag start ako sa video na ito pag uh, babatikos kay Bongo at President Duterte hindi sa layunin na babatuko, babat, babatikosin sila forever eh hindi taliwas niyo sa ano niyo taliwas niyo sa pana, pa, paniniwala niyo ginawa ko tong channel na ito para imulat sana si Bongo para tulungan sila ni Congressman Marcolita na makarating kay President Duterte for your information lang hindi ko to binuo para ano so sa sawing palad lang nga lang yung main channel ko ay yung yun na nadali dahil nga doon sa mga tinatalakay nilang gamot. So, yun. Napaka ano din. Pero, itong natitira. So, anong choice ko dito? Napakahirap i-handle ang ganito nga. Uh, maniwala kayo. Ganitong channel, yung mga followers nyo. Napakahirap i-handle eh. I ang hirap kung saan ka lulugar. Di ba? Ang hirap kung saan ka lulugar. Kaya, sasabi nyo, nagsasabi doon si may nagko-comment eh. Bakit nyo, banat, uh, akala ko eh, si Banat, pang tapat ito kay Banat Bay. Wala akong sinabi, pang tapat ba kay Banat Bay ito. Ginaya ko lang itong pangalan niya, Banat, kasi wala akong maisip. Siyempre, Banat Dong. Ganigros kasi, kasi ako. Kasi Dong yung ginamit ko. So, Banat. Kaya ginawa kong Banat Dong. ba? Diba? Nirelate ko lang sa pangalan niya. ba? Diba? Ang pinupuna ko lang naman doon kay Banat Bay, yung nakikita ko. Like yung sinasabi niya, para may nakikita ako. Hindi ko naman kasi nabisita pa yung page niya. Kung ano bang pinagsasabi niya, pwede ko naman titingnan doon. Ano bang binibira niya? Binira ko nga doon siya sa sinasabi niya na ano eh, 'di ba? Na nag-comment ako doon sa sinabi niya na itong ah uh, ah uh, pinapatakbo niya si senador Bungo. Talagang tama naman pala ang close niya kasi malapit siya nga kay President Duterte. Eh si ano talagang kung anong sasabihin ni Banat may tila may 99% may katotohanan din kung patungkol sa tumatakbong kandidato like sinabi niya, tatakbo daw si tatakbo daw si senador Bungo. Kaya wala talaga tumakbo kasi yun pala di ba alam niya kasi baka siguro uh, binubulong sa kanya ni presidente Duterte yung mga plano kunwari kasi di ba sa kanya kagano pa-interview si President Duterte pero yung si gusto nyo remain kasi nag-subscribe dito sa akin channel ay mostly mga anti Duterte di ba ako hindi naman ako 100% ang kinokontra ko lang kay presidente Duterte yung sa tingin ko ayaw hindi naman talaga ako anti Duterte eh. Pinupuna ko lang yung ano, yung ayaw. Ah, uh, kumbaga para sa tingin ko mali. 'Yun lang. Pero naman yung sa gusto niyo habang buhay at uh, titirahin ko titirahin. Ano 'yun? Hindi naman ako hindi naman ako gaya ng ibang vlogger diyan na ano eh. Kaya itong channel na ito napakahirap i-handle. Napakahirap talaga. Ate yung ano dito eh. Ate yung followers dito eh. Nag-subscribe kayo hindi dito sa ginagawa ko ngayon na pagkatotok. Uh, sa mga politiko. Nag-subscribe kayo kasi dito dahil doon sa Ivermectin na isinishare dati, na lalo na yung topic nila ni Congressman Margolita, lalo na yung uh, pinupuna ko na yung nakaraan na like uh, bunggo, tinira ko yun si bunggo. Sabi ko, ano nang si bungo natutulog kaya sa ano nito dahil nga tila hindi nakarating kay President Duterte. Yun ang punto ko doon. Si President Duterte parang uh, iniikutan ng nakapalibot sa kanya dahil nga hindi niya, hindi niya nakukuha yung ano talaga yung gusto ng taong bayan yun ang ano ko pero ang hirap i-handle ang hirap ang hirap talaga alam nyo sa pagiging uh, vlogger napakahirap ko maging mahirap pag uh, tinatawag mo ano eh ah uh, mahirap kung wala kang ano eh kumbaga hindi mo alam kung saan ka pupunta kasaan ka lulundo kung sino ba talaga yung ano mo kasi sabihin ka bias ka, bias ka napakahirap pakihirap And like siguro ng mga ano, mga okay lang siguro kung ano, wala kang bias talaga. Ibig sabihin kung gusto mo walang bias, like siguro mga show nila ni ano, yung mga patawa, talaga walang bias 'yan. Pero yung ganito, sa parts ng mga vlog na like ganito na ano, may mga lalo na patungkol sa eleksyon. Normally kasi may mga ano, like uh, halimbawa, sabi nila malakas tong si ano, si Dante Marabilias na napakalakas. Una, si Dante Marabilias ay bihasa. Naging broadcaster yan eh. Kaya ayaw, alam niyang pasikot-sikot. Kabisado niya yung mga galaw ng mga isang mamamahayag. Magaling eh. Una, may sinusuportahan siya. Di ba? Stick lang sa doon eh. Una, Duterte yan eh. Tapos nag-divert siya uh, Marcos. Di ba? So ako, ito siyang channel ko. Supporters na ako ni President Duterte eh. So, alangan naman ako dito babatikuson, maging maging supporters ako ni President Duterte dito halimbawa no kasi nung nung voice of netizen ko talaga ikukuwento ko na yung voice of netizen ko talagang ano yun eh uh, supporters ni President Duterte yun eh medyo nagkukunting ano lang ako doon criticize dahil doon sa Ivermectin na tila hindi nakakarating sa kanya yun lang naman eh tapos kung dito gagawin ko yun tila, tila halimbawa sasabihin ko ah uh, supportahan ko si President Duterte, susuportahan ko si Bongbong Marcos. Ay, anong mangyari? Palagay mo, may ayon kaya dito? Mayroong ilan, pero ilan. Palagay mo, sang ayon Yun ang ano ko do, anong ano ko, napakahirap i-handle ganito.